Lakas kumain ng bunso. Oh, Andox yan, oh. Dokito Andox, paborito niya yan. Lakas kumain ng Anchay, ah. Makanta ka ba? Kain na. Sarap kain, oh. Ayos yung kanta mo, ah. Galing kumain, oh. Kumakanta yan, mga good shit. Bulol nga lang, di pa nagsasalita. Galing kumanta yan, eh, oh. Diba?